what's up mga ay. So what's up ay. So what? Basta? So hindi nga. So So, what's up? Kamusta mga Tyong at Tiang? So, nagbabalik na naman kami for another vlog. So, ang date ngayon is July 11, 2020, which is, nakikita nyo naman sa title namin. May promo ang 7-Eleven! Sinulit na namin yung promo ng 7-Eleven. So, ang hirap. Kasi ang tagal, ang dami. Simula pa lang. Nakakatakot. Hindi na, lahat, di ba, madami silang promo. Hindi na namin lahat yung binili. Doon na lang kami pumili sa isang bagay, which is yung, mamaya na yun. Tapos, nakakatakot talaga. Pero, syempre, ayan, nagpalit na kami ng damit, disinfect na, nagugas na ng kamay, and naka-face mask naman kami. Sa 7-Eleven talaga, parang, syempre, promo, mawawala ang social distancing. Sobrang dami. Yung 1 meter, hindi na nasunod doon. Pero promo. yung labas, yung pila sa labas, nasusunod. Pero pagdating sa loob, hindi. Pero paano naman yun, nagpapasok lang sila ng tao kung ilan lang yung pwedeng ma-occupy. Tsaka yung lalabas din. Nyari, 2 yung lalabas, 2 yung papasok, ganun. Para limit lang yung sa loob. So, simulan na natin to. So, share na namin sa inyo kung ano ang nabili namin and kung magkano ang price ng mga ito at kung ilan lang yung total. Madami kami nabili pero mura lang ito, guys. So, papakita na namin sa inyo. Ito, wala na to sa plastic kasi... Hindi, wala na to sa plastic kasi, parang niluto pa din namin kasi nung pumunta kami doon, kahit frozen pa yung, kinuha na namin kasi sobrang tagal, baka maabutan pa kami ng, doon. Oo, so, tapos, syempre, kahit naman dito frozen, iinitin pa rin to kasi nga sobrang namin as in. So, papakita na namin sa inyo, mga Tyong at Tyang. So, ayan. Pero hindi lang to. Ito, 5 hotdog. 5, may big itlog. bite. Hindi itlog. May big bite. Bali din siya. Na cream cheese. Wala na yung tender juicy. Tsaka ito na tigas-tigas. Mamaya na namin sabihin yung price sa inyo, ha? Meron pa kami dito. Yun, 5 big bite, isang siopaw. Tapos, ito, which is favorite ko talaga. Matagal ko na itong hinahanap sa mga tindahan dito. Yan po. Spicy bulalo. Tapos, sunod ay itong tissue. Tissue. 6 na pieces siya. Tapos, secret. Mamaya na. Sabihin namin mamaya. Sobrang mura lang. So, 6 pieces. Tapos, ito, di namin alam kung totoo ba itong alcohol. Yan. Pero alcohol siya. Ethyl alcohol. Yan nga. Yung lagi ko sinasabi sa inyo na pag isa kang RS, kailangan mo lagi ng alcohol. Kung hindi ka man RS, pero kailangan nyo pa rin ng alcohol sa bahay niyo. Tapos, sunod ay C2 Peter Melo! My favorite! Uy, hot favorite ha? Tapos itong blue. Kalamansi! Ayan. Ngayon, sabihin na namin yung price. At ang price po ng tissue na 6 pieces ang laman. Yan na, 100% virgin. Sana all virgin. So, yan. Magkano yan? Magkano? Mag-focus ka. Focus ko. Yeah, basta yun, 100% virgin. Siya ay nagkakahalaga ng 35 pesos lang po. 6 na yan ha, 6. Kailangan din kasi namin to kasi nga, pawis, ganun. Tapos ngayon, mahilig kami mag-mukbang. Siyempre, punas-punas, mga kaming dugyot dito pag pinunas namin. Ganun. So, next is the blue. Hindi ko alam yan. Hindi ko alam kung wala kasi sa resibo. Kung magkano to. Pero ilalagay na lang namin dyan kung magkano siya para makita nyo. Ito din ay sale. Hindi na natin alam eh. Sale din to. Ito, hindi rin namin alam. Ito ay 75. Hindi siya promo. Pero binili ko pa din siya, syempre. Kailangan sa everyday life. Itong big bite is 50% off. Kaya, ang isa is 15 pesos. Tsaka din to, 14 pesos. Kasi nga, 29 ang isa. Tapos yun, ginawa niya 14. 14, so, yan. Maliit lang naman eh. Kaya 5 na yung binili namin big bite para sinulit na nga namin yung ng 7-Eleven. So, try namin yung alcohol bago kami hindi yan iniinom ha. Yeah, I know. Bakit naman iniinom? Namatay ako dito mga oras sa oras. Kaya may mga muna. Miss Nober. Oh.
Ay, hindi. Matapang. Ready? Sana all matapang. Kaya kang ipaglabol. So, simulan natin ito sa big bite. Ito yung sauce niya. Hindi ka naglalagay ng sauce na ganito, no? Bakit? Gutom na kanina pa. Hindi ko po Nandoon pa lang. Hindi akin na lang to. Oo, tapos, ano siya, nanghihina na siya. Ang tagal pa na Gutom ito. ka, guys. Tapos, tinula ko kanina kasi nga pili ko, nanghihina na siya. Pero diretso, di mo lang niliko. Eh, alam mo naman ang hihina. Ako. Siyempre, pag po si Mara ang pag si Mara ang nagmukbang, hindi mawawala ang coke. Nakita mo naman. Siyempre, ano yan eh. Sarap sa mukbang yan. Hindi nawawala ang coke. Punta pa lang namin sa 7-Eleven, guys. Yung chong-achang. Sobrang ano na talaga. Sobrang daming tao. Di na namin na-videoan kasi Nakakatakot nga. yung punta na namin sa counter, yun, na-videoan namin. Uy, buksan nga. Ito. Ako wala. Dati may promo din. Ano lang siya kamo, piso lang. Big bite. Hindi ko alam kung mababalik pa yun. May kalat. Ay! Yan, kailangan ko na ng tissue, di ba? Ganito dapat pag magmumukbang, gutom na gutom na. Ang oras kasi ngayon alauna siguro. Tumunog na kasi yung alauna na siguro. Hindi kami nagtanghalian. Konti lang din naman yung almusal. Wala pa kaming kain ng almusal. Ano lang, tinapay. Nantay talaga namin daw. Para naman maubos na yung mukbang namin. Hindi pa din natin maubos. Diba? May tulong agad siya. Nga pala, habang pumipila kami, may tumawag sa kanya. Shopee? Kasi may in-order nga ako sa Shopee. Unbox namin yung pag nakuha na namin. Hindi na tumawag sa kanya, baka sinoli na. Dahil baka hindi na tumawag sa yun. Tawag yan. Hindi ko hindi nga. Gusto mo, palawdan mo ako. Ako kasi na may loob sa kanya. Hindi ka siya. Matubig pa ako dito. Charan! Iwas UTI dahil mahilig tayo sa coke! Yan! Kailangan natin to, guys. Lasang shampoo. Charot. Nabusog niya agad ako. Din. Patigyan mo ko ng... titignan ko nga to. Ay, mabuksan. Bastos. Ay, oo nga. Yes, ang baba. Ano yung aftertaste? Okay lang yan. Talaga ako nakakain yan. Kaya mo ba? Ito na lang ulit. Kakain na ulit tayo ng big bite. Masarap to Mga kachong-achang. Push natin to. Push natin to, mga chong. Pusin natin to. Alam nyo ba, meron kaming daanan na lalaki siya. Tapos nakita namin, siya,
Pullover. Tas ano, kumakain lang, yung galing sa ano ata, kanal. Basura. Kanal, ewan ko, parang tira-tira ka nakain. Tapos gusto namin siyang bigyan, kaso nga, frozen yung Di ba baka hindi niya makain. So, kakain ulit ako. Ba? Anong lasa? Wala. Baka yung Del Monte maasim. Yeah! Sim, panis na tan. Hindi po kasi. Ano kasi siya? Nilagay kasi siya. Frozen na. Uy! Wala, hindi talaga kaya namin mag-mukbang. Last na mukbang na to. Joke lang. Isa prank. Mukbang mo kaya kanin para tumaba ka. Kaya isip. Ay, seafoods. Ang ulo ko. Ang yugit ko naman kumain. Ano? Iko-cover kami. Charot lang. Baka masira araw nyo. Bababa subscriber namin. Wow. Hindi ko na din kinain yung ano. Oh. Yung pinapay. Siyempre, yung sober, bibigyan na naman namin kay Mami. Mami. Ito yata. Huwag niyong kumersyalian yata eh. Kalamansi. Sarap. Sarap pala to. Oh, may milk tea ka na. Kala ko tubig lang. Hoy, ako kaya pumili niyan. Ikaw kaya nakatuto ka lang sa siopaw. Eh, panis naman. Ay, sisiraan namin siya. Wala naman akong choice, kundi ito na lang kasi nga natatakot kaming makipagsisikan pa sa mga tao. At wala na, ano na sila? OOS. Na ng corneto. Out of stock. Eh, pag ganun pa eh. Oh, sakit. Sorry. Bakit? Ang sakit din eh lang. Ay, sorry. Hindi ka mananalo sa buto ko, bitch. Siyempre, puro buto kay. Yes. Pati ikaw lang bang buto, girl? Meron, kaso may taba. Kaso sa mga bata pala. Alcohol. Eh, nakamedyas ako. Yan, ganito kasi dyan pumapasok yung mga virus. Ganun mo sa mata mo. Subukan mo. Kaya kami natagalan is, kumuha pa kami ng item and nag-deliver pa kami. So, yun lang. Hindi na po namin natapos na namin. Ano ba yan? Oh, may nakikimukbang na dito sa likod. Ikaw, kuya, na nanonood ka. Pag-suggest ka ng susunod naming vlog. Suggest naman kayo. Kung hindi kayo nakapag-suggest, ibig sabihin, hindi nyo to natapos ng vlog kasi bandulo na to sinasabi ko. Nang-away. So, ito na namin tapusin ang aming vlog. Sana ay nagustuhan nyo. Yun lang I-like, yung nakain namin. share, comment, and subscribe na din kayo para lagi kayo updated sa aming mga video. Pag di ba, 200 plus na tayo, di ba, may pinangako ko sa ibang vlog. So, antay-antay na lang mga chong-chong, mga tunay na ka-chong-chong dyan. Maganda na lang po tayo para mabigyan tayo ng giveaway. Ba't di ba busog? Busog na. Ba't ganyan ka? Sakit si Dad, full tank. Full tank? Sige na, mag-e-email pa kami. So, kita-kita tayo next vlog. Bye-bye. Ba't mukha ko? Oo, may